Hi, John. Good evening. John? John? Yes, Hello? hello. Good evening po. Ayan. Good evening sa'yo, love. Sige, John, kwentuhan mo na ako. Anong maipaglilingkod ko sa'yo at napatawag po sa usapang LDR? Yun po. Kasi po, teka lang po, kinakabahan po. Yan. Hingang malalim, John. Hingang malalim. Ayan. Ayun po. Kasi, sa ngayon po kasi parang nag-iisip po ako. Siyempre, 24 years old po ako. Parang nasa point po ako ng buhay ko na parang hindi ko po alam kung ano pong gusto kong gawin. Mhm. Parang may options po ako para kasing na-realize ko, parang feeling ko lang po, hindi ko ma-achieve yung mga gusto kong marating. Halimbawa, makapagpagawa ng magandang bahay, ganun, magkaroon ng malaking business. Kung magstay lang ako sa Pilipinas, Okay. parang inisip ko po, pinaplano ko po na either magtrabaho abroad, specifically po sa Korea, Mhm. kasi maganda po yung parang ino-offer po nila na salary, or magstay po ako dito sa Philippines. Actually, currently po nagtatrabaho po ako sa DPO company po eh. Feeling ko Okay. po, kasi parang hindi po sapat. Mhm. Especially po ako po kasi yung parang ang breadwinner po ng family bilang panganay po. Mhm. Ganon. Tapos, parang iniisip ko po kung either maghanap ako ng BPO company na mas malaki yung offer, or pupunta po ako sa ibang bansa. Kasi maraming nagsasabi, bata pa naman daw po ako, 24. Mhm. Kung magkaroon lang ako ng contract na 3 years, pwede na yun, balik na ako dito, tapos magtayo ng sarili ng business. Yeah. Pero hanggang sa ngayon po, ilang weeks na po siyang pinag-iisipan, saka marami na po akong na pagtatanungan. Mm. Mostly yung sinasabi nila, since bata ka pa naman, mag-abroad ka, ganyan. Mm-mm. Kaso kasi parang, alam mo yun, para kasing sanay ka sa buhay na nandiyan yung parents mo, nagde-decide for you. Pero feeling ko maganda rin yung parang makapag-explore on my own para malaman ko rin kung hanggang saan yung kaya. Kasi parang ayoko rin ba magkaroon ng regret in the future. Parang hindi ko siya trinay. Sana trinay ko siya nung bata pa ako. So, Ganun po. tanungin muna natin sa sarili natin, what's stopping us from making that decision so that we can understand kung ano yung takot natin? And that is the something I'll answer for you. So, tanungin mo muna yung sarili mo ngayon. What's stopping you? Anong pumipigil sa'yo to make the decision of going abroad? Ano po kasi, nung bata po kasi ako, nagkaroon po ako ng parang anxiety disorder. High school pa po ako noon. Mga 17 years old siguro. Parang, nagkaroon po ako ng mga panic attacks, ganyan. Mm. Parang, dahil po doon, parang, takot po ako na parang lumayo or maging mag-isa lang. Pero ngayon po, okay na po ako. Kaso nga lang, meron lang po akong parang takot sa isip ko na baka pag nandun ako, biglang mag-trigger siya. Ganyan, paano, sinong sasandalan ko, sinong ko. Parang iniisip ko sa sarili ko na parang, paano yan kung lagi na lang ako may takot sa sarili ko? Paano ko magagawa yung mga bagay na gusto kong gawin? Paano ako mag-grow as a person? Mm-mm. Love, kasi Ganun yung panahon kasi natin ngayon, it's not like back in the old days na the only form of communication you have with someone abroad ay sulat. Tapos medyo bago-bago na yung process ng call. Dati ang tanging way lang for us to talk to the people we love back home is via an expensive phone call. Pero ngayon kasi with a lot of platforms available in your disposal, ang dami mo ng ways in order to connect with people. I know na they may not be able to be with you physically, pero at least yung moral support na hinahanap mo, yung security na hinahanap mo, yung company and comfort na hinahanap mo, they can and they will be able to provide naman through these specific mediums. So, love, paano ba? Kapag nag-anxiety attack ka ba, kailangan ba may hahawak ng kamay mo, mahal? Hindi naman po. Actually, last time na parang inatake ako ng parang a year ago pa po, parang kinakabahan ako, nagpa-palpitate ako. Minsan kasi pag inatake na po ako ng ganun, parang hindi ko na alam yung gagawin ko. Pero
sa tagal po na nagkaroon ako, no, parang unti-unti ko po siyang nilalabanan. Parang nalalaman ko na po yung mga techniques na dapat yung gawin, na kailangan magkaroon ako ng mga breathing exercises. Pero ngayon po nagtrabaho ako, ngayon sa kasi isang taon na po ako ngayon sa bago kong company. Hindi naman po ako inaatake na ng ganun. Parang nasa isip ko lang po siya na parang baka pag ganito pumunta ako sa ganitong ganyan, baka biglang mag-attack. Ganun po. Pero sa ngayon wala pa naman po. So, in short, ang pumipigil lang sa'yo for you to achieve whatever it is you want to be in your life ay sarili mo na lang, mahal ko. Wala nang iba. Yes po. Tama po. Oo. Kasi mahal, kung yun lang naman yung rason, yung fear mo is yung anxiety mo, sabihin na natin, hindi naman very solution, pero one of the effective ways then to fight the anxiety is to mentally talk to yourself na hey, everything will be okay. The same gesture na kailangan mong gawin sa sarili mo once you make a certain decision in your life, sasabihin mo lang din sa sarili mo na everything's gonna be okay. What I'm trying to say is, lahat ng gusto mo namang gawin in life ay posible if you'll do something about it. Kung ikaw mismo mag-i-initiate ng action in order to achieve it. John, lahat tayo may mga apprehension sa buhay. With or without anxiety attacks, with or without, sabihin na natin, conditions like that, lahat naman tayo may mga apprehensions Meron tayong mga setbacks, may mga nag-hold back sa atin to make certain decisions in our lives. Yung iba lang talaga, nagmamatapang, pasulong. Kasi alam naman nila na natry ko na tong ground na to Natry ko na tong level na to Para lang tayo naglalaro nito, love. In every stage ng laro. Kapag inulit ko ng inulit tong stage na to, kabisado ko na to, kamado ko na to, it's gonna get boring. Kumbaga feeling ko wala akong progress, hindi lumalakas yung hero ko, feeling ko hindi naman tumataas yung level ko, wala akong nakukuhang kahit ano out of it. So magmamatapang na akong mag-next level. It will give me some apprehensions na baka matalo ko, baka hindi ko magawa, baka hindi ko matapos, but at least, alam ko sa sarili kong I'm learning. I'm learning the ropes. As life gets tougher, I'm learning. Ganun din sa buhay, mahal ko. Hindi porket hindi mo alam tong gawin or hindi mo alam kung kaya mo to o hindi ka nasusubok. Kasi John, right now when I'm talking to you, I couldn't feel at hindi ko din makita yung tinatawag or sinasabi mong takot. Kasi you know exactly what to do Alam mo yung dapat mong gawin You know the principles of helping yourself. For me, ang naririnig ko, one person that's ready to reach his dreams. Nakakarinig ako ng taong handa na Handa nang sumubok. I'm not telling you na, sige na, lumipad ka na, go na. All I'm asking is that you trust yourself kasi you know what to do, John. Diba? Parang there's no stopping you Hindi ng anxiety attack mo Even you nag-research ka about your anxiety attack, you yourself are making initiatives or taking initiatives to control yung sarili mo, to know your condition and to do something about it, which is sabihin na natin, a sign, John, na ikaw yung tipo ng taong when you want to overcome something, you do something about it. Ikaw yun So do not stop yourself kasi everybody is behind you. Even your parents are behind you, your family are all behind you, your friends are behind you, and you have all the credentials to do so. Meron ka na ding mga experience that can take you to the next level na pwede mong maabot. So do not stop yourself, love. I know scary yung unknown. Scary yung isang lugar na you haven't been in or you haven't been at. Scary din yung feeling na ikaw lang mag-isa, but it's somehow liberating, John. Kasi doon mo talaga makikita na iba pala talaga kapag ako na lang mag-isa. Doon ko nararamdaman kung gaano na ako katatag, kung gaano na ako kahanda. Kasi before when I started detaching myself from my family nung college ako kasi I have to work and I have to study both at the same time, kakailanganin ko ng more time and less travel. So nag-apartment ako on my own. I started living on my own. At first, siguro first few weeks, namimiss ko yung company ng family ko, namimiss ko yung feeling na pag-uwi ko ng bahay, I just have to eat. Pero somehow, nung ako na lang mag-isa and I got the ball rolling,
tapos alam ko pang breadwinner ako, it made me feel somehow stronger. Kasi alam ko sa sarili ko na I can handle myself. And I know na in the back of my parents' head, they are so proud of me for being able to stand up on my own. And John, I am a girl, a tiny little one. If I can do it, kaya mo din. 'Di ba? If nagawa ko siya, if hanggang ngayon mag-isa lang din ako, paano pa ikaw? 'Di ba? You know all the things you should do, and you should sabihin na natin, you should practice in order to help you kapag may mga moments na ganun. I'm sure na pagdating mo doon, yung apprehensions mo, yung fear mo, mawawala eh. You'll start to adapt. Kasi pagdating mo naman doon sa Korea, hindi ka naman magiging suplado eh. You'll start making friends as well. You sound so friendly to me eh. It won't be hard for you to find friends. And once you do, you'll have your own support system there. Whenever you feel like nagkakaroon ka ng anxiety attack or nagkakaroon ka ng panic moments, I'm sure they will be ready for you. They will be there for you. All you need to do is give it a try. Give it a shot. You have a dream, love. And you have the potentials to reach it. Huwag mong hayaang ikaw pa mismo ang pumigil sa sarili mong abutin yung pangarap mo. Salamat po. Naintindihan mo ako, mahal ko? I think you're ready, John. I think you're ready. Do not overthink. Huwag ka mag-over-assess. Sometimes you just have to jump on the boat. Tapos tignan mo kung saan ka dadalhin ng boat. Kung sabihin na natin, pagdating mo doon, you don't like it, you always have that choice to go back home. And home will always be waiting for you. Naintindihan mo ako, mahal ko? Panintindihan ko po. Ayoko rin po kasi magkaroon ng regrets po. Yes, exactly. Before sa totoo lang dyan, just a short story to tell you. Before nung nag-apply ako dito sa Love Radio, I'm not an intern. I don't have a background. I know nothing about consoles, the equipments na ginagamit sa radio. I don't know anything about it. Kasi wala kaming equipment sa State University pinag-aralan ko eh. So wala akong kaalam-alam, Chong. As in wala. Paggawa ng mga adlib, pagtawa, wala ako niyan eh. Pero pumasok ako sa isang industriyang I have no knowledge of. Pero dahil andun yung window of opportunity, I took it. I grabbed it. And I started to adapt. Trinay kong i-absorb lahat ng kaya kong i-absorb. Up until this moment. And right now, John, I'm 80 years in my job. So, you'll never know eh. Kumbaga, alam ko dati hindi ko naman pangarap maging jock. Alam ko dati hindi ko naman talaga pangarap maging announcer. Pero, hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng buhay eh. Unless, tatapangan mo lang at saka medyo kakapalan mo lang yung mukha mong mag-hop in dun sa boat na yon, tapos tignan kung saan ka makakapunta. All you need to do is trust yourself. I am not stupid. I am good. I am a fast learner. I can adapt. Marunong din ako makisama. If I have all those skills, feeling ko, kaya ko to. And I think you can, John. I know you can. Naintindihan mo ko, mahal? Opo. Ngayon, kung meron ka mensahe sa pamilya mo, sana yung mensahe na yun ay yung tipong, Mapa, I'm ready. Ready na akong magkabahay at magka-business at yumaman. Ano gusto mong sabihin sa pamilya mo? Ayun, thank you po sa lahat ng support, sa lahat po ng pagmamahal, tsaka paggabay po sa akin. Ayun lang po. Yan. So John, sana sa next time na mag-message ka sa akin or sa next time na mag-post ka ng picture, i-share mo sa Facebook kung DJ Lala Bandera, sana nakikita na kita sa Korea. Sana ang pambati mo na sa akin ay anyo nga sa'yo. I'm so excited for you, John. Go forth and reach your dreams, love. Huwag mong pigilan yung sarili mo. I think you are bound to be big and you are bound to reach your dreams. Huwag mong pigilan yung sarili mo, mahal. You'll go far. Okay? Salamat po. Thank you so much po. Salamat din, John, sa pagtawag. Ingat ka lagi, love. Kayo rin po. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. God bless po. Okay po. Yan! Yan yung mga gusto kong tawag. Taong may direksyon. Taong may gustong marating. Sa mga kabisyo natin, masarap mangarap. Sobrang sarap mangarap. Sabi nga nila, di ba, kung mangangarap ka rin lang naman, lakihan mo na. O di ba? Wala namang kasing bayad yun eh. Wala namang masama gawin yun eh. Pero yung katulad nito, na higit sa mangarap, gusto niyang gumawa
ng paraan in order to reach his dreams. Ito yung mga taong masarap suportahan, na hindi sila nagpapatalo sa condition na meron sila. Hindi sila nagpapatalo dun sa idea na may anxiety kasi sila, baka magka-panic attack sila. Kumbaga, kahit papaano, kinukonsider nila yung idea to fight that condition. And those are the people na you would love to support. Gusto mo silang i-push. I-push mo lang sila na, kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan. And eventually, you'll be surprised. They are already there, marking their names sa mga industry na pinupuntahan nila. So sa mga kabisyo natin, kapag meron kayong mga ganitong kaibigan that are doubting themselves, that are telling themselves na hindi kasi ako para dyan eh, feeling ko kasi hindi ko kaya yan eh. But you see the potential in them. Make them realize that. Kasi sometimes, hindi natin makita yung sarili nating potential eh. Lagi nating dinadoubt, lagi tayong merong self-doubt. Lagi nating dinedegrade yung kakayahan natin. Lagi nating sinasabi, I'm not good enough, I'm not pretty enough, I'm not tall enough, sabihin na natin, I'm not successful enough. Lagi natin ginaganon yung mga sarili natin eh. But somehow, you need one person to tell you that you are not in order for you to believe in it. So kung meron kayong mga kaibigang dinadoubt yung mga sarili nila, sabihin nyo sa kanila, if I do believe in you, maybe it's about time you believe in yourself too. Sa mga kabisyo natin, 10:35 on the clock, and I think it's time for me to read your comments sa Usapang LDR, and I have a special guest with me. Ay, taray naman na special guest. Pero before ko po i-on ang kanyang mic, sana po tinututok niya na sa bibig niya, kasi once na minove niya yan, sa oras na nakabukas yan, masakit sa tenga. Ayan, dahil it's a Friday, and I know guys that you miss her as well. Please welcome on air, Miss Troyki. Hi, Troix. Hey everyone! Pa-baby. Ang arte mo. Namiss niyo ba ako? Oo, ang tagal mo daw nawala, te. Hi. Kapal daw ng mukha mo. Tinawag ko pa tong Friday night na BFF Day. Ito na. Tapos di naman siya nagpapakita. Pakabastos na Busy nila. lang ako. Ano ka? Wow. Pwede po magpasked. Busy ako lately. Pasensya na kayo Baka pwede mag-adjust kayo para sa Oh, ikaw. Ito si Troy kasi, if there's someone na could understand what John has gone through, it would be Troy. Kasi before, Troy doesn't see herself as someone who can actually speak on air. Lagi kong sinasabi sa kanya that she is witty, she has a good voice, kumbaga maganda yung voice quality niya, at least for me. Hindi naman ako ganun ka-pro pagdating sa mga dinigang ganyan, pero at least for me, I think she has a beautiful voice, pero dati ayaw niya. Pero one day, bigla siyang pumayag. So, te, ano masasabi mo kay John? Tsaka pretty. Ano ka? Ay, teka lang, nakalimutan. Wait lang. Hindi. Teka lang, hintayin mo. Hindi mo Sabihin ko na. naisama ko naman. Teka lang. At saka pretty. Yan. Ulit mo nga ng buo. Ayoko na. Hirap eh. Hirap paglabag sa loob. Ay. Dali. Please turn off my mic. I have to go. Bye. Wow. Ano na nga? Ano? Wala. Go for it. Mindset. Sana pala hindi ko na lang inon. Wala na naman akong wisdom. Hindi, alam mo, kasi parang meron kasi akong nabasa minsan na parang sabi nila, parang kung meron kang bagay na gustong-gustong gawin, pero nandun yung fear mo, mas dapat mo siyang i-push. Kasi dapat mo siyang i-push. Hindi, kasi parang andun yung fear mo na, ay baka magkamali ako. Alam mo yun, yung may worry ka na, sana tinasalo mo ko, di ba? Kasi hindi ko na ma-explain. Kasi hindi ko din alam saan papunta to eh. Hindi, andun kasi yung fear mo na, baka may magawa kang mali. So, ibig sabihin nun, nandun yung utak mo na parang dapat ito yung gagawin ko. Hindi mo makuha ang slow ng pick up mo. Hindi mo nga ma-explain eh. Kasalanan ko. Ba't parang kasalanan ko pa? Sino bang namili ng ganyang klaseng interpretation? Hindi, kasi nabasa ko yun minsan na parang kung natatakot kang gawin yung Ba't isang mo kasi bagay. binasa? Dapat inintindi mo din. Kasalanan ko din kasi to. Bakit pa ako basa ng basa kasi? Hindi. I think what I get about it, na when you fear something kasi, it gives you the idea na there's still something, there's still a room in you for growth. Actually, sasabihin ko na yan. Diba? Naunahan mo lang ako. Hindi kasi alam mo sa sarili mong hindi ka conceited. Alam mo na merong limitations and somehow
hangganan yung mga skills mo. And that's what you are afraid of, na you cannot deliver, hindi mo magawa siya ng maayos. Pero that is also an indicator na meron ka pa kasing room para mag-grow. Meron ka pang room to learn. Meron ka pang room to progress. And that's a good sign. At least hindi malaki ulo mo, hindi ka conceited, hindi ka know-it-all. True. Alam mo, nakuha mo yung gusto kong sabihin. Oo. Sasabihin ko na yan eh. Kaya lang kasi ayaw na kitang ikat, ayaw ko maging bastos on air.